Mahahawi ang kortina pagpasok ni Veronica sa pinto. Isasalang niya ang isang kaset sa bagong karaoke. Isasaksak ang mikropono. Pipindot ng ilang buton. Pupulutin niya ang manipis na aklat sa sahig. Uupo sa kahoy na sofa. Isusuot ang kanyang antipara. Lalawayan ng dulo ng dalawa niyang daliri. Parang sinusuotan sila ng sapatos. At sa mga pahina ng libro ng titik ng mga awit, magsisimula siyang maglakad. Madalas, pinipili niyang tunguhin si Didit Reyes. Hindi maingay pero nasasapul lang lahat ng nota. Lumaki akong hindi nalalaman ang tunog ng kanta sa orihinal nitong mga awit. Si Veronica, ang orihinal kong mga awit, maglalamyerda siya sa aklat. Imelda Papin, Yoli Samson, Pilita Corales, Celeste Legaspi, panay mga awit ng pag-ibig na kay wagas. Lahat ay inaangkin niya. Minsan hindi na kailangan pa na tumingin sa mga titik nito. At naroon ako, sa sala niyang amoy almirol at natuyong baha at ulan. Naghihintay na pasahan niya ng libro. Wala na si Lolo. Nang turuan ako ni Lola na kumanta. Pamilyar ako sa istorya. Siya mismo ang nagkwento tungkol sa kanila. Ang pagkakaibigan, ang pagpapakasal, ang babae, ang pagpili na manatili hanggang huli kahit may babae at yun nga siya. At kumakanta ng bakit ako mahihiya sa aking harapan. Umaawit tila para lang sa lugod ng pag-awit. Di dahil may pinaglalaanan, di gaya ko. Iniisip pa rin minsan kung anong kanyang pinanggagalingan. Na kung umawit minsan, naghahanap pa ng maaawitan. Ipapasa niya ang mikropono at lyrics ng mga kanta. Pakakantahin ako ng mga pyesa ni na Basil Valdez at Sharon Cuneta. Wala pang malay sa bigat ng mga salita. Sa pangako ng pag-ibig na wagas. Sa ibig sabihin ng sana'y wala ng wakas. Paminsan-minsan, babanggitin niya sa akin si Lolo. Pangangalanan ang mga paboritong awitin nito, mga awit na kahit kailay hindi niya itinuro sa akin, pero aawitin at aangkinin niya sa harapan ko. Hindi gaya ng mga paborito niyang kanta si Lola. Kahit minsan hindi sinabing mahal ang yumaong asawa, hindi sa akin. Pero kinakanta niya ang mga paborito nito nang may parehong damdamin gaya ng sa pagkanta niya. Sa sarili niyang mga pyesa, naroon ako sa harap niya. Naririnig ang bawat titik na binibitiwan, mga bimol at sustinidong tinatamaan ng tinatahing panawagan ng kanyang tinig sa bawat kanta. Ang pagsubok na abutin ang hindi na niya makita. Bago dumating ang koro, pasingit niyang sasabihing, paborito ito ng kalino mo. Sabay pagtuloy sa banayad na pag-awit na para bang ang 30 taon ay kanyang antipara lamang. Komportabling nakasipit sa kanyang ilong. Matatag ang pagkakasukbit sa kanyang mga tainga. Magaan ang pagkakatali sa kanyang batok. Nagpapalinaw sa kanyang mga mata. Pagkatapos ng isa o dalawang kanta pa'y ipapasa niya muli sa akin ang mikropono at libro. Hahayaan lang akong kumanta habang siya ay nag-aasikaso ng kung anumang gawaing bahay na akala mo ba'y walang bata na walang kamalay-malay ang umaawit ng mga engrandeng deklarasyon ng pagmamahal, ng pagtalikod sa kislap at kinang, ng sumpaang ngayon at kailanman, ng paghihintay hanggang sa dulo ng walang hanggan hanggang masanay na kaming dalawa. Sa kanya-kanya naming mundo tuwing kumakanta, salit-salit kami. Piyesa ko at pagkatapos piyesa niya, mundo ko, mundo niya, mundo naming dalawa. Ganito niya ako noon tinuruang umawit. Sumunod na lang natuto sa kung paano ang umibig. Ilang awitan ng pag-ibig para sa ilang tao ang naisulat ko sa kulang 30 taon ko rito sa mundo, pero hanggang ngayon nalilimutan pa rin ni Veronica na ilang beses niya na sa aking naibahagi ang mga paboritong kanta ni Lino.